Hi guys! Ito yung cake na napili kong iregalo sa anak ko. It's carrots cake. Para mahiba naman at healthy pa, di lang puro tamis ang nalalasaan natin. Tara, gawin na natin. I-grater natin ang carrots. Pwede din naman gumamit ng food processor. Nasa sa inyo naman kung anong gusto nyong gamitin. Bali 2 cups ang kailangan nating carrots. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Raisin, oil, baking powder, salt, cinnamon, baking soda, egg, sour cream, carrots, brown sugar, white sugar, almonds, and all-purpose flour. Gagamit tayo ng mixer para well blend ang ating butter. 3 eggs, half cup ng white sugar, half cup ng brown sugar, 1 cup ng oil, 2 cups ng grater carrots, then i-mix natin. One and 1 teaspoon ng baking powder, pinch of salt, 1 and 1 teaspoon ng baking soda, 1 teaspoon ng cinnamon, 1/3 cup ng sour cream. Then mix again para well combine. Next, all-purpose flour, gradually lang ang paglalagay. Then mix properly. Note, pag pinagsama-sama natin ang mga ingredients, itabi muna natin ang all-purpose flour, raisin at almonds. Okay lang na isabay na natin sa wet ingredients ang baking powder at soda para matunaw ng maayos. Kasi pag di natin nahalo ng mabuti yan at nakain natin, buo, mapait yan. Alalay tayo sa mixer kasi sarang ang direction niyan. Medyo ilapit natin yung mga nilalagay natin. Yan, okay na. Nahalo na siya ng ayos. Next naman ang raisin. Sunod naman ang ating almonds. Alalayan natin ng mixer sa paghahalo. Yan, ganyan lang dapat ang butter natin. Mas okay na gamitin natin ng mixer. Huwag malakas. Tama lang ang bilis ng mixer natin. Yan o, tamang-tama lang ang lapot niya. Dito ko siya ibibake sa aluminum tray. Round ang ginamit ko.
Bago ko nilagay ang parchment paper, naglagay muna ako ng konting oil para di kumapit sa foil. Hahatiin ko sa dalawa kasi inverted oven ang gagamitin ko para umalsa ng ayos. Habang binibake natin, pe-prepare ko na ang frosting natin. We have 3 ingredients: cream cheese, butter, and the icing sugar. Lalagay na natin ang isang bar ng cream cheese. Then mix para maging creamy. Huwag over-mix at nang hindi matunaw. Sunod naman ang ating powder sugar, then mix again. Dahan-dahan lang, iwasan nating magtubig kung di nga tayo. Mahal pa naman ang mga ingredients na ginamit natin. Lastly, our butter. Ang ginamit ko ang core butter. Kumpara sa ibang butter, siya yung pinakamahal. Mix lang po tayo ng mix to become creamier. Yan, okay na siya. Smooth na siya. Titikman ko siya. Medyo mahalat-alat na maasim. Di lasang chip ang frosting natin. Okay na din ang cake natin. Babalik ta rin ko siya at palalamigin ko muna. Malamig na siya, tatanggalin ko na ang parchment paper. Yung first layer ng cake natin, lalagyan natin ng frosting. Pagkalagay ng frosting, lalagay ko na yung second layer. Then, lalagyan na natin ng frosting yung buong cake. Napapansin niyo po ba, unique po ang food scraper ko? Para-paraan lang po yan, wala po kasi akong available. Di ko na po pinakita sa inyo na ginayat ko yung cake. Gift ko kasi sa anak ko yon. Gumawa ako ng isang layer at pinagpatong ko lang. Yan nga po siya, sobrang fluffy niya. Ngayon po titikman natin. Gagayatin ko na at titikman ko na. Sarap naman. Lasang-lasa ko yung carrots. Ito po siya, sobrang lambot. Sana may na-share na naman ako sa inyo. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Goodbye and God bless you!